ko makaigiyonod sa kanto mayar ba. Live ha? Nasa dito sa kwan. Pantay din mo ilay. Nasa sa bita. Yan yung buhat ang Lechon pre. Sige, buhat ni mo kol. Isda. Pwede ang trabaho lagi. Food vlogger na siya live. So kay mo kambras ba oh? Lanots man, lanots. Kuwan siya, sisikat ko muna yun ba? Ikikis na yun. Kasi bayaran mo na siya, no? Gara-gara naman yan.
zero nga. XL. Kana XL ay buhat. Langkat ang mga balibo eh. Yes, Joy. Ano, trabaho, tara, biliran. Yan Ay, na. kumilyado. Yan, ato ka. Ah, ito mason. Ano siya? Gatong ka to. Ha? Gatong. Ahon mo. Asa mo?
Butuan mo kung mo. Dako ilang Lechon ito dahil dako. Dako kailang Lechon. Ha? Ah. Sila? 150 kilos? Dua ka buok, 15 kilos. Ah, okay na to. Try mo dong. Pangklam dong. Klam na to, siyempre tatawban. Ano ulit yan? Lansang dahil. Sokong. Lansang ito sa babaw ba? Yan. Size ko ito. Diana ra ka dyan. Ah, sa kloro. Andre. Diana ra parang dito. Hindi ka ba dito nung buyak sa to? Ah, likay. Saka to. Pero na reklamay, reklam mo mo sa dito. Nakaya na mo dyan. Ang motor mo. Helmet na to. Kanya. Bida na itong yoyo, itong yelo. Hilimit lang din katong daan sa Euro. Ah, man to lang. Para dito sa ibabaw ng kono. Kailang lusong. Nawalo dia. Eh, nirola dia oh. Hindi naman na helmet. May musugot tas bandin ba? Ano sila lang sa pan? Komento ka? Tre? Tre, naran ka. Oh, yung baras, parang ubas niyo. Iya, kung maigo, uban siya. Ay, hindi ya. Wah, parang ini na sumar. Dire ka mo ban, sir. Ha? Dire ka mo ban. Okay, human na. Okay? Eh. Ah, pagkagwapo kaya eh. Ang lupit mo. Ang galing-galing mo, tabode. Sa helmet mo maraming rula. Mga tolls. May samurai.